ba, no? Ang bintalan na kabal eh.
ba, no? Pwede pa. Ngayon talaga hindi ako joke. Yung gamit ng boss, mga pag-design ng boss. Sakto kayo ng tao. One ba, no? Pwede pa. Ngayon talaga hindi ako joke. Yung gamit ng boss, mga pag-design ng boss. Sakto kayo ng tao. One ba, no? Pwede pa. Ngayon talaga hindi ako joke. Yung gamit ng boss, mga pag-design ng boss. Sakto
Kaya ito lang yung mga joke. Yung gamit ng boss, mga pagkakain ng first sakto kayo naman ba? One ba, no? Pwede pa. Kaya ito lang yung mga joke. Yung gamit ng boss, mga pagkakain ng first sakto kayo naman ba?